Isa pong mapagpalang araw sa inyo mga kaibigan, mga kapatid, sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa atin pong ginagawang pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ikinagagala ko pong makasama kayong muli ngayon sa pag-aaral natin ito. Katatapos lamang po natin ng series na may kinalaman po sa pagiging steward o yung katiwala ng ating Panginoong Diyos. At natuklasan po natin doon yung mga myths at the same time ano ba ang tamang pasimula ng pagiging katiwala. At natuklasan po natin na all throughout, it's really about accepting, abiding, and advancing in Christ. Ano po? So nakita po natin na pag ang ating relasyon sa ating Panginoong Diyos ay tama, ay ito po yung magpapakita na talagang tayo ay makakalakad at magagawa natin yung mga bagay na kanyang ninanais na ating gawin o yung mga bagay na nakalagay sa banal na kasulatan. Muli po mga kapatid, mga kaibigan, welcome ko po kayo sa ating pag-aaral na ito. Yamang ang atin pong uh, okasyon ngayon o yung atin pong pecha ngayon ay ay alam po ninyo maraming mga tao ngayon ay they are celebrating or not celebrating but they are commemorating yung kanilang mga yumao na mga mahal sa buhay. Yung iba po ay nagpupunta ng sementeryo. Ano po? Dahil yan nga po. Uh, yung tawag nila All Saints Day, All Souls Day. Ano po? So, mga kapatid, mga kaibigan, uh, aking pong pinili na sa araw pong ito, ang pag-uusapan po natin ay may kinalaman po sa bagay na 'yan. Ano po? But of course, we will deal with it practically. Titingnan po natin yung mga practical na lessons na mapupulot natin sa banal na kasulatan pag tayo ay humaharap sa mga ganitong pagsubok ng buhay. Well, Sad to say, maraming mga kaibigan po natin ang hindi makakapunta sa mga tinatawag po natin ng mga sementeryo sapagkat ito pong COVID-19 na ito ay naging dahilan upa ng sa ganun ay mapigilan yung pagpupulong-pulong. At alam naman po natin yung ganitong pecha dito po sa atin sa Pilipinas ay maraming tao talaga ang dinadagsa yung kanila mga mahal sa buhay. Ngunit mga kapatid, mga kaibigan, meron ring mga paniniwala na kailangan nating tignan sa banal na kasulatan sapagkat naalala ko po nung ako po ay hindi pa nag-aaral ng banal na kasulatan ay yung pananaw ng mga iba ay kaya nila dinadalaw dahil sapagkat ang nangyari daw po ay para nang sa ganun maramdaman ng kanilang mga masa buhay na yung na mahal pa rin sila kahit na ganun pa man. At meron niya akong nabasang biro sa social media at ang sabi ganito. Ang sabi, dahil hindi tayo makakadalaw ngayon dahil may COVID, hayaan na lang natin sila ang dumalaw sa atin. Ano? So, yan po yung sinasabi nila. But anyways, mga kapatid, pag-uusapan po natin ngayon yan. Titignan natin sa banal na kasulatan ano ang sinasabi ng Bible tungkol dito. Ngunit bago pong lahat, naniyayang ko po kayo na patuloy nyo pong tangkalikin ang atin pong ginagawang mga videos na ito. I-share po ninyo. I-kalat po natin upang nang sa ganun marami sa mga mahal natin sa buhay ang makaalam ng magandang balita mula sa kanyang mga salita. Inaanyayan ko po kayo ngayon na yung para sa isang panalangin. Ama po namin Diyos, dakil at makapangyarihan sa lahat. Inihiling po namin ang inyong pangunguna at paggabay at nawa po ang aming mga pag-aaralan ngayon ay makakatulong upang sa ganun magkaroon po kami ng magandang uh, pag-asa o ng pag-asa mula po sa inyong mga salita. Umihigi kami ng kapatawaran sa aming mga nagawang pagkakasal at pagkakamali sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Mga kapatid, ang aking pong pag akin pong i-share sa inyo ngayon ay pinamagatan ko pong do not be uninformed. Ano po? Do not be uninformed sapagkat ito rin naman yung mga salitang ginamit ni Pablo nung siya'y nakikipag-usap sa mga taga-Tesalonica. Alam naman po natin na ang kamatayan ay dumarating hindi lamang yan ngayon natin nararanasan. Naranasan na yan maging ng ating mga ninuno. At palagi ko po sa bawat isa sa atin na sumusubaybay ngayon, naranasan na natin na mamatayan ng mahal sa buhay. Ano po? So, In reality, ang kamatayan ay darating sa ating buhay, darating dito sa ating mundo. O dumating, ano si, nandyan lang yan, anytime. Kaya nga po itong COVID-19, makikita po ninyo, everyday merong pong tinatawag na report kung ilan yung namatay dahil po dito. Hindi lamang po yun, marami rin na namamatay sa iba't ibang uri ng mga sakit. Maraming namamatay dahil sa karamdaman, maraming namamatay dahil sa, sa aksidente at sa kung ano-ano pang mga bagay. Kaya naman mga kapatid, ang maganda po dito, dahil ang kamatayan ay normal, may magandang balita na nanggagaling sa banal na kasulatan and that is why ang sabi ni Pablo, do not be uninformed. Kailangan maging informed tayo sa mga nababasa natin sa banal na kasulatan at lalo na pag tayo humaharap sa mga ganitong sitwasyon. Palagi ko po sa mga lagi ng nanonood, mapapansin po ninyo na lagi ko po pong sinasabi na dito sa lupang ito posible na tayo magka-COVID-19 o ano pa bang mga karamdaman na dumating sa atin, ngunit kung tayo ay nasa Panginoon, lagi tayong merong pag-asa. Kaya tingnan po natin, ano? ang kamatayan dumarating sa buhay ng tao, ang kamatayan hindi napipigilan, well, minsan ito ay napapaprolong yung buhay ng tao dahil sa mga gamot na iniinom at sa mga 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 kagamitan na meron na tayo ngayon yung technology pero hindi yan hindi natin masasabi na hindi na mamamatay ang tao. Kaya nga po lagi ako nagbibiro sa tuwing itinatalakay ko po yung mga ganitong topic ay alam nyo po kung ito ay live at marami tayong, what I mean ko ito, may, may, may mga live audience tayo na what I mean na nandito, nakasama ko ngayon. Ang ginagawa ko po, well, pwede pa rin naman dahil nandiyan naman kayo sa mga bahay ninyo. Kung nanunod po kayo na mga may mahal kayo sa buhay na kasama, meron po kayong mga kaibigan nakasama, na kasama na nanunod ngayon dahil ang pinag-uusapan natin ay may kinalaman dito at ang lahat naman ng tao ay mamamatay. Sabihin mo nga at pala, paalalahanan mo ang iyong katabi, mamamatay ka rin. Well, kasi po totoo naman, darating ang panahon, tayo ay mamamatay rin. But, we should not be uninformed. Basahin po natin yung nasa Thessalonica 4.13-17. We do not want you to be uninformed, brothers, about those who are asleep, that you may not grieve as others do not have hope. For since we believe that Jesus died and rose again, even so through Jesus, God will bring with Him those who have fallen asleep. So diyan lang po tayo mga kapatid. Ang sabi ni Pablo, ayoko na hindi nyo malaman. Ayoko na maging uninformed kayo mga kapatid ko tungkol doon sa mga natutulog. Alam nyo po sa banal na kasulatan, yung pagtulog ay madalas pong ginagamit na metaphor para po sa tinatawag po nating kamatayan. Bababasa niyo po yung kwento sa John chapter 11 na kung saan si Lazaro, na kaibigan ng ating Panginoon sa so Kristo, ay ang sabi niya sa kanyang mga disipulo, natutulog. Pero hindi naintindihan ng mga disipulo at ang sabi ng mga disipulo, kung natutulog siya, siya'y gagaling. At pagkatapos sinabi ng ating Panginoon sa so Kristo sa verse 14 ng John chapter 11, siya nga ay patay. So ibig sabihin mga kapatid, sa banal na kasulatan, yung kamatayan ay madalas nire-refer o ginagamitan ng, ng simbolo ng pagtulog. Kasi nga po, di ba, pag tayo natutulog, hindi natin alam yung mga nangyayari sa ating paligid. Pag tayo natutulog, hindi natin alam kung na lumipas na pala yung oras. Minsan, binibiro ko nga yung aking missis. Sabi ko, mami, matutulog lang ako. At pagkatapos, Nagising after matulog, nagising ako, sabi ko sa kanya, pambiro, wala man lang 5 minutes yung tulog ko. Sasabihin ni missis ko, ha? Walang 5 minutes? Sabi niya, eh isang oras ka lang natutulog. Sabi ko, hindi, wala pang five minutes. Kasi ang bakit po, hindi natin namamalayan, hindi natin alam yung nangyari, ano, in between, doon sa ating pagtulog. Ano po? So, yung, ang alam lang natin yung bago tayo matulog at pagkatapos yung pagkagising natin. So, ganun din mga kapatid, ang kamatayan ay sinasabi po dito na ito ay pawang parang tayo ay natutulog. Kaya pong una ko pong linagay dito, since ang sabi ni Pablo ay, Do not be uninformed. Sa panahong tayo ay namamatayan o sa panahong tayo naman ay dumaraan sa matinding mga pagsubok ng buhay at ang pakiramdam natin ay para bang tayo ay nangihina at o kaya naman tayo ay ay yung tinatawag po natin na may, may yung kamatayan ay ay nariyan. Ano po? Kumbaga pag parang nararamdaman natin na yung buhay natin ay magtatapos na. Do not be uninformed. Kaya ang linagay ko po dito, ang una po natin kailangan makuha. Again, this is just my three points. Ano po? Ito po yung first point natin. Message of enlightenment. So this serves as a message of enlightenment for the people of Thessalonica. Ano po? Tingnan nyo po ang sabi dito ni is, ng isang manunulat, si Mal Hervey. Sabi niya, It has been taught that with the phrase Paul introduces the material that had previously been known to his readers or that he corrects some misconception the community has about the topic he has already discussed with them. So sabi dito, posible na dito ay alam na ng mga tao pero meron lamang, o oh, posible palang hindi nila alam yung mga sinasabi ni Pablo or posible rin naman na meron na silang alam pero mali pa rin ang kanilang mga pananaw na may kinalaman sa kamatayan. Ano? At palagi ko po sa panaw natin ngayon, marami rin tayong mga misconceptions. Meron rin tayong mga maling mga pananaw pagdating sa kamatayan. Ano? May mga pananaw na pag namatay yung mahal natin sa buhay, sila yung mga nagdadalaw, dumadalaw sa atin. Kaya nga po yung biro nila na hindi daw tayo makakapunta, hindi daw makakapunta yung mga kaibigan natin sa sementeryo, ang dadalaw na lang daw sa kanilang mga bahay ay yung mga mahal nila sa buhay na namatay. At yan din yung mga pinapalabas sa mga telebisyon madalas kapag dumarating yung November na nagpaparamdam yung mga spirito at pagkatapos yung mga, yung mga mahal natin sa buhay ay dumadalaw kaya yung iba pinaghahandaan nila ng pagkain. Alam nyo na, witness ko po yan. Yung pagkain isiserve, wala namang tao yun pala para daw doon sa mga mahal na, sa buhay na yumao. Mga kaibigan, mga kapatid, tatandaan po ninyo sa banal na kasulatan, malinaw na sinasabi, na ang mga taong namatay ay wala na po silang mga nalalaman. Nalang po ninyo, ang ganda ng banal na kasulatan. Sapagkat sa banal na kasulatan, mababasa po natin na, na itong mga bagay nito ay sinabi na rin pala sa banal na kasulatan na dapat tayo maging maingat. na po ninyo. Ang sabi dito sa Ecclesiastes 9 verse 5, ang sabi dito, for the living know that they will die but the dead know nothing, and they have no more reward for the memory of them is all forgotten. So pag tayo daw po ay namatay, yung mga bagay na ating alam, yung mga ating nararamdaman, ito ay wala na. Kasi wala nang alam ang mga namatay. Kaya bakit sinasabi ng mga tao na dinadalaw pa rin yung ating mga mahal sa Ano? They do not know anything. Ano po? So ibig sabihin ito ay pandadaya ng tinatawag po nating kaaway. Ito pong tinatawag natin na great controversy between God and Satan. Tandaan nyo po, sa, bago, sa, sa umpisa pa lamang, ang nais nice ng gawin ng kaaway ay dayain at lokohin ang mga tao. Kaya nga po, di ba, mapapansin nyo sa story ni Adan at Eva, ang sabi niya ay hindi, hindi kayo, ano, hindi kayo mamamatay. Ano? So, ibig sabihin, somehow, ito rin ay pag, pa, ito yung sinasabi ni ni Satanas o ng kaaway na hindi mamamatay. baga yung spirito mo ay diyan lang mag-iikot-ikot, ano? Pero yung sabi ng ating Panginoon, tunay na kayo ay mamamatay. So mga kaibigan, mga kapatid, this is a message of enlightenment that we should not be uninformed. Yung mga maling mga pananaw at mga maling practices ay hindi natin gawin. Kaya po alam po ninyo, meron akong isang isang kasamang pastor ang kwento niya nung siya ay hindi pa mananampalataya. Anong nangyari daw po, pag, pag yung November 1, at maraming mga tao nagpupunta sa sementeryo at nagdadala ng mga pagkain, nagdadala ng mga kung ano-ano ng -ano mga inumin, ibinibigay nila dun sa mga mahal nila sa buhay at iniiwan nila. Alam niyo ang sabi niya, pag nag alisan na daw yung mga tao, kinukuha niya yung mga pagkain, tas iniinom niya. Pagkatapos niyang inumin, ibabalik niya. At pagkatapos minsan daw natatawa siya sapagkat minsan daw ang nangyayari ay nainom. Pagbalik nila ay wala ng laman yung, yung inumin. Yung iba daw ang sabi ay, aba, ininom nung ating mahal sa buhay. <laughs> yung iba naman, nagtataka sila. Ala, bakit nawala yung laman nitong tubig? Nagtataka sila kasi sila rin mismo marahil alam nila na hindi nila dapat o hindi naman yun maiinom ng mga mahal sa buhay nilang dumao na o namatay na. So mga kapatid, mga kaibigan, ang point ko po dito, itong ating pinag-aaralan ngayon, lalo na po sa panahon natin ngayon, that we need to remember etong mga enlightenment na nanggagaling sa banal na kasulatan, alam nyo, meron pa pong sinasabi ang banal na kasulatan. Well, minsan sasabihin natin, eh, Pastor, kung talagang wala na pala silang alam, kung talagang sila ipatay na at nananatili lamang sa, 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 libingan at wala yung mga, yung mga spirito nila ay hindi nag, nagkumakalat dito sa sanlibutan, din sino yung mga nagpaparamdam sa atin? Sino yung mga nararamdaman namin? Sino yung mga nagpapakita na pinapalabas sa mga telebisyon at minsan ay talagang nakikita na talagang sila ay nagpaparam o sila ay nagpapakita ito po yung sinasabi ng banal na kasulatan na yan ay mga tinatawag po nating mga spirito ng demonyo. Mga kapatid, tandaan nyo po, ang kaaway ay mandaraya. Ang kaaway ay gagawin ng lahat upang tayo ay madaya, tayo ay maloko, at tayo ay hindi makaalam sa sinasabi ng banal nakasulatan. Kung di po ako nagkakamali, mababasa po natin yan, mga kaibigan ko, dito po sa John. Ano po? Pasayin natin nga. Dito sa John 8.44. Ano po? Tingnan po ninyo, ang sabi dito sa John 8 verse 44. Ang sabi ganito, You are of your father the devil, and the desire of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, for there is no truth in him, When he speaks a lie, he speaks from his own resources, for he is a liar and the father of it. So makikita po natin, ito yung mga pagsisinungaling at pandaraya ng kaaway sa atin. So yung mga nararamdaman po natin na mga nagpaparamdam at mga mahal natin sa buhay. Mga kapatid, mga kaibigan, na next time sa mga kaibigan po namin sumusubaybay ngayon at pinapanood nyo po ang pag-aaral na ito, the next time you feel na ganun nga, na parang may nagpaparandam, ang sabihin nyo lang, in Jesus' name, you are not welcome here. Maniwala tayo sa ating Panginoon sapagkat ito ay mga pandaraya ng kaawit. Tingnan nyo pa po ang sabi dito sa ni Frame J.E. Ang sabi niya, since Paul's departure, one or more of the Thessalonica, Thessalonian Christian had died. The brethren were in grief not because they did not believe in the resurrection of the saints, but because they feared that their dead would not have the same advantages as the survivors when the Lord came. Their perplexity was due not simply to the Gentile difficulty of apprehending the meaning of resurrection, but also to the fact that Paul had not, when he was with them, discussed explicitly the problem in relation of survivors to dead at the Parousia. So, kung baga mga kapatid, baka daw po ang sabi po ng author na ito ay baka naman hindi palang fully naiintindihan ng mga tao. At kaya naman, we are doing this Bible study right now. Ano po? Ano si ito po ay isa lamang, uh, isang, hindi po ito series, ito lamang po ay ngayon natin gagawing pag-aaral sapagkat ito rin po yung panahon ngayon. Kung baga, posible na tayo naniniwala sa pag sa resurrection o sa pagkabuhay na maguli na ipagkakalob natin Panginoon sa so Kristo, pero posibleng hindi natin fully naiintindihan yung mga bagay-bagay. And that is why Paul is saying, do not be uninformed, my brothers. Ano po? So, ganun din po sa atin, sa mga sumusubaybay ngayon. I'm sharing this to all of us so that we will be enlightened. So, it's a message of enlightenment. Ano po? Para nang sa ganun, hindi po tayo maguluhan, hindi tayo madaya ng kaaway sapagkat ang kaaway ay mandaraya. Gagawin ang lahat para nang sa ganun ay tayo ay maloko at hindi tayo maniwala sa banal na kasulatan. Sapagkat ayaw ng kaaway na tayo ay magtiwala sa ating Panginoon sa Kristo. So mga patid, ang una ko pong linagay dito, we have a message of enlightenment coming from The Word of God. So, I'm inviting you, brothers and sisters, basahin natin. Alam nyo, lalo na ngayon, nagdeclare na, na yung iba po ay holiday, walang pasok. It's an opportunity for us to go back to the Word, to read the Scripture, at hindi lamang po basahin natin ang banalakasulatan. Ito ay makatulong sa atin upan ng sa ganon mas lalo tayong mapalapit sa ating Panginoong Diyos. Makilala nating patuloy ang ating Panginoong Heso Kristo. So una po, message of enlightenment. Ngayon punta tayo doon sa second point. Basahin po natin yung verse 14 and verse 15. Ang sabi ganito, For since we believe that Jesus died and rose again, even so through Jesus, God will bring with Him those who have fallen asleep. For this we declare to you by a word from the Lord, that we who are alive, who are left until the coming of the Lord, will not precede those who have fallen, asleep. So dito naman, ang nangyari po, una, there is a message of enlightenment. At makikita po ninyo doon sa unang verse na binasa natin that they were grieving. Ano? Sila ay nalulungkot. Sila ay na, sila ay kumbaga parang dumadaan sa matinding pagkalungkot dahil sa kanilang mga pinagdadaanan at doon dahil sa kanilang mga maling pananaw ang sabi ni Pablo, "Wag ganyan. Mabuhay kayo ng may pag-asa." Ano po? Kasi sa pero ang nagusto ko po dito, hindi pinagalitan ni Pablo, ano? Alam niyo pag nalulungkot, nagigrieve, tama po pala na hindi natin pagagalitan, hindi natin aawayin. Dapat pala ang gagawin po natin ay sasamahan natin at i-enlighten natin sila sa madalang kasulatan. At yung pangalawang linagay ko po dito, there is a message of encouragement. Ano? Merong message na nagbibigay ng encouragement sa mga mananampalataya. So sa mga tao po na dumadaan sa mga pagsubok, dumadaan sa mga ganitong bagay, dumaharap sa kamatayan, umarap dito sa COVID-19, umarap sa mga problema ng buhay sa sanlibutan ito, ang lagi po nating tatandaan is that we should be there to provide a message of encouragement. Kung paanong si Pablo ay nag-provide ng message of encouragement, sinasabihin niya, huwag kayong masyadong malungkot, huwag kayong magaya dun sa mga tao na walang pag-asa. Huh? Kasi bakit? si ang ating Panginoon sa Kristo ay bubuhayin muli yung mga natutulog. Ha? At, at sabi niya, huwag kayong mag-alala. So mga kaibigan, mga kapatid, this is a message of encouragement. So sa lahat ng mga sumusubaybay ngayon, there is an encouragement coming from the scripture, coming from the word of God, na hindi natin dapat ikalungkot ng todo ang pagkamatay ng ating mahal sa buhay. Well, hindi ko po sinasabing huwag kayo malulungkot. It's normal na malungkot. Bakit po? Lalo na kung yung namatay o yung mao sa ating mga mahal sa buhay ay ta taong talagang napakalapit sa atin, taong talagang mahal na mahal natin, taong talagang talagang kung magka-close na close natin, it's normal to be lonely. Ano po? It's normal. Kasi bakit we will miss yung mga panahon kasama natin sila? We will miss yung mga panahon na talagang, talagang nakakausap natin sila. Naalala ko nung minsan, naglalakad kami ni Mami sa, sa, sa mall at meron kaming nakitan dalawang uh, the uh, couple. Ano po couple na talagang napakatanda na po nila at lagi silang at sila ay magka-holding naglalakad sa mall at sobrang bagal na kanilang lakad. Oh mga kapatid, alam po ninyo yung mga ganong mga sitwasyon pag tayo ay, ay namatay yung isa. Talagang yung lungkot na mararamdaman ay normal po. Kasi bakit ang tagal? Halimbawa po, you are married for 30 years, 40 years, 50 years, kayong nagkasama at pagkatas mawawala yung isa. Mga kapatid, talagang yung lungkot ay normal. Pero, ang sabi ni Pablo, kahit na kayo'y dumadaan sa lungkot, huwag niyong hayaan na yan ang maghari sa inyo. Ang kailangan, yung, pag, yung puso niyo ay mapuno ng pag-asa, sapagkat yung mga taong namatay sa ating Panginoon Kristo, hindi yun ang end of the road. Later on, when He comes for the second time, yung mga taong namatay na nanampalataya sa ating Panginoon Kristo ay bubuhaying muli. So again mga kapatid, this is an encouragement. Natayo sa lupang ito, we can always live with hope. Ano? Makakabuhay tayo o mabubuhay tayo ng may pag-asa sa lupang ito. Kaya kaibigan, sa mga pinagdadaanan mo bang pagsubok ng buhay na ito, minsan ba nawawalan ka ng pag-asa? Minsan ba feeling mo gusto mo nang sumuko? Minsan ba feeling mo gusto mo nang, gusto mo nang isurrender yung buhay mo Kaibigan, tandaan mo, there is an encouragement coming from the Scripture. Mga kapatid, dito pa lamang po. Imagine nyo, itong simpleng librong ito, kahit ulit-ulitin yung basahin, hindi mauubos yung mensahe na mapupulot ninyo na nagpapahiwatig o nagpapakita ng magandang balita at mga pag-asa mula sa ating Panginoong Diyos. Naalala ko nung minsan may nag-message sa akin. Ang sabi niya, Pastor, napakinggan ko na meron ako napakinggan na nag Nakakatuwa kasi pareho lang na talata, parehong text lang sa Bible, pero iba-iba yung mga silip ng mga tao. At yung mga silip ng mga taong ito ay talagang iba-iba pero ang lahat magaganda at nagpapakita na may pag-asa sa ating Panginoon. At alam niyo po ang sabi ko sa kapatid, alam mo yan ang maganda kapatid sa banal na kasulatan. Ang kanyang mensahe ay hindi mauubos yung message na gusto niyang iparating sa atin ay hindi mauubos at yung message na nanggagaling sa banal na kasulatan laging fresh. Alam mo yon yung binasa mo na yung Bible, after mong basahin, binasa mo sa ulit, iba na naman yung mapupulot mong aral. Alam mo nyo mga kapatid, ako po ulit-ulit ko nang binabasa ang banal na kasulatan. Sa bawat basa ko, meron akong ibang alam mo yun yung nabasa mo na nung minsan, nakagawa ka na ng sermon doon, then later on binasa mo ulit, meron ka ulit panibagong mapupulot ng mga magagandang lessons. Ano po? So, mga patid, ang banal na kasulatan, hindi nauubusan ng message of encouragement for all of us. Nabanggit ko na po ito, pero gusto ko lang pong banggitin. Alam po ba ninyo, sa banal na kasulatan, 365 times mentioned, do not be afraid. Ano? So, para sa akin, it's a reminder that every day, nang ating buhay, He telling us, do not be afraid. May pag-asa sa ating Panginoong Heso Kristo. May pag-asa sa ating Panginoong Diyos. So mga kapatid, sa mga nasumusubaybay ngayon, let this be a message of encouragement na mamatay man tayo sa lupang ito, ay huwag tayong magtatakot, huwag tayong mag-aalala, as long as we are in the Lord, lagi pong merong tinatawag nating pag-asa. So mga kapatid ko, una, there is a message of enlightenment. Number two, message of encouragement. At maraming tao ngayon ay kailangan-kailangan ng encouragement. Alam po ninyo, minsan kahit yung simpleng tapik lang sa balikat, yung mga simpleng kaya mo yan, yung mga simpleng magagawa mo yan, ay nakakatulong lalo na kung sila pa ay makakakilala sa ating Panginoon Iso Kristo. Naiimagine ko mas matinding kaligayahan, mas matinding pag-asa ang kanilang mararanasan sapagkat ang ating Panginoon Iso Kristo kailanman hindi tayo iiwan. At ang pag-asang kanyang ipinagkakaloob, walang hanggan. Alam nyo, yan yung, yan yung pag-asa na walang ubos yung supplies. Ah, naalala ko nitong ito pong buti po ngayon ay nag-normalize na ulit yung mga supplies ng mga gamot, ng mga pagkain, ng mga vitamins. Naalala ko ilang araw o ilang buwan na pag pumupunta po ako sa mga butika, ay wala, wala, akong, ma, wala akong makuha na vitamins ng mga anak ko kasi laging ubus. Minsan naman may makikita ka, mamaya-maya lang ubos na kaagad. Ano? So dapat hindi mo ipagpapaliban pero somehow ngayon nagno-normalize na yung mga supplies. Alam nyo, mga kapatid ko, yung pag-asa ng gagaling sa ating Panginoong Diyos, hindi nauubos ang supply. So number one, there's a message of enlightenment. Number two, there's a message of encouragement. At yung huli, mababasa po natin sa verse 16, verse 17, ang sabi dito, For the Lord Himself will descend from heaven with a cry of command, with the voice of an archangel, with the sound of the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then those who are alive who are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So we will be with the Lord forever. So mga kapatid, mga kaibigan, yung huli pong linagay ko, there is a message of eternal life in Christ. Na tayo man una, wag tayo una, He doesn't want us to be uninformed. Kailangan maging informed tayo sa sinasabi ng Banalang Number two, there's a message of encouragement. Ipinapakita e na kahit na tayo nalulungkot sa lupang ito, may pag-asa sa ating Panginoon. At yung sumunod, ipinapakita e sa atin that in Christ we have eternal life. Ano pong ibig sabihin nun mga kaibigan? Alam po ninyo pag binasa nyo yung verse 16, ang sabi nila this is the most uh, pinakamaingay na text sa banalak sulatan kasi tingnan nyo po may cry of command may voice of archangel may sound of a trumpet at dahil daw doon yung mga nangamatay kay Kristo ay mabubuhay ng maguli ang ibig sabihin nun mga kaibigan tayo na mga nabubuhay sa lupang ito tayo man ay humarap sa kamatayan huwag tayong matakot sapagkat meron tayong tinatawag na buhay na walang hanggan mula sa ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya po, sa mga humaharap na mga pagsubok ngayon na hindi nyo maintindihan at para bang yung buhay ninyo ay talagang ay kine-question nyo pag minsan, bakit nagkakaganito? Bakit napakahirap? Tatandaan po ninyo, we are living in a sinful world and because we are in a sinful world, we are not excuse na hindi tayo excuse, makakaranas talaga tayo ng mga pagsubok itong COVID na ito. Well, hindi natin alam hanggang kailan ito magtatagal. Hindi natin alam kung ano pa yung mga lalabas ng mga pandemic, ng mga virus, sa mga susunod. Ngayon, sunod-sunod, yung tinatawag po natin ng na mga, mga, mga bagyo, yung mga lindol, mga, mga tao binabaha, yung mga tao dumadaan sa mga maraming pagsubok. Nga ibigan, tayo man ay mamatay sa lupang ito. May pag-asa sa ating Panginoong Heso Kristo. May buhay na walang hanggan na naghihintay sa atin at ang kailangan lamang natin ay suko ang ating buhay sa Kanya. Kung baga mga kapatid, ang mangyayari po niyan, mamatay man tayo sa lupang ito. Ano man yung mangyari sa atin, magkasakit man tayo, may mangyari mang hindi maganda sa atin, mga ko, hindi ito ang magpapahina ng ating loob. Well, posibleng tayo ay manghina. Nangyayari talaga yun. malungkot. Pero hindi ito ang dahilan na bibitaw tayo sa ating Panginoon. Sapagkat pagkat na sa Panginoon, ay meron pong tinatawag na life after death. Ano? So yung mga hindi nakakaalam, yung mga walang pananampalataya, ang nangyari po when someone dies, it's the end of the road pero sa ating mga mananampalataya ang ating paniniwala kung tayo ay namatay kay Kristo o yung mga mahal natin sa buhay namatay kay Kristo sila ay bubuhayin muli at makakasama muli natin sila at alam po ninyo there is also a message for us right now sa ating mga sumusubaybay ngayon tayo po buhay ang ilan sa atin malakas pa ang ilan sa atin ay medyo na, medyo nanghihina ang ilan sa atin may nararamdaman pero the fact na nakakanood ka ngayon ibig sabihin ikaw kay bigan ko ay buhay pa at dahil doon, kaibigan ko, ang kailangan doon, ang message doon, is surrender natin ang buhay natin sa ating Panginoong Iso Kristo. Isuko natin ang ating buhay at ano man ang mangyari sa atin, merong pag-asa sa Panginoon. May buhay na walang hanggan sa ating Panginoon. Kaya hindi po natin katatakutan yung tinatawag po natin kamatayan sapagat it is not the end of the road. Alam nyo, meron po akong mga kakilala na sa tuwing pinag-uusapan yung kamatayan ay ayaw po nilang pakinggan, ayaw po nilang marinig, ayaw nilang pag-usapan yung mga bagay na yan. Sapagkat sa binila ayaw namin pag-usapan yan, sila'y natatakot, sila yung iba pa nga. Alam po ninyo, pag merong dumadaan ng mga namatayan o yung mga namatay na alam nyo yun, dadali na sa uling sa sementeryo yung katawan, minsan may mga umiiyak pa. Bakit? natatakot marahil o kaya naman hindi tayo informed sa banal na kasulatan that when we die here on earth if we are in Christ there is eternal life in him so sa lahat po ng mga sumusubaybay ngayon gusto ko lamang po kayong paalalahanan na yamang ang maraming mga tao ngayon ay nagse may nagse-celebrate o inaalala yung kanilang mga namatay na mga mahal sa buhay 'wag rin po nating kakalimutan na alalahanin na this is the best time to be connected to God. Huwag rin po natin kalimutan that this is the best time na maisukun natin ang buhay natin sa ating Panginoon Kristo. So sapagkat hindi natin alam, mga kaibigan, ano ang posibleng mangyari sa kinabukasan. Nung mga nakaraan lamang araw ay may lindol. Ano? Hindi natin alam kailan yung tinatawag nating the big one dito sa Pilipinas. Hindi natin alam kailan yung mga, mga matitinding mga pagsubok na darating sa ating buhay. But as long as we are in the Lord, we have nothing to fear. Wala po tayong katatakutan. Wala tayong mga, mga pangangambahan sapagkat we are secured in Christ. Tinanong sabi pa dito sa verse 17, yung mga buhay na nadatnan ng pagdating ng ating Panginoong Kristo so ay sama-sama yung mga namatay ay bubuhayin na nanampalataya sa ating Panginoong Kristo so at yung mga buhay na nanampalataya sa ating Panginoong Kristo so na nadatnan na witness nila mismo ng pagdating ng ating Panginoong Kristo, so silang lahat ay dadalin sa upa at ang sabi po doon ay We will be with the Lord forever. Mga patid, this is the message of hope for us today. Mahirap man ang pinagdadaan natin sa lupang ito. Mat may, mamatay man tayo, magkaroon man tayo ng sakit, anuman yung mga pinagdadaan natin. Time will come when we, or if we are in the Lord. He will revive us again. At hindi lamang po yun, dadaling niya tayo at makakasama na natin siya magpasawalang hanggan at mga kapatid ang lagi ko pong sinasabi truly ang greatest treasure natin is no other than Jesus Christ ano kaya po ang ganda ng sabi ni Pablo eh kumbaga ang ending is we will be with the Lord hindi yung message of hope ay yung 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 buhay na walang hanggan lang hindi yung message of hope ay yung tayo ay mapupunta na sa langit hindi yung message of hope ay yung new heaven and new earth or your new Jerusalem. Hindi lamang yun. Hindi lang yung message of hope ay yung tayo ay hindi na magkakasakit. Hindi na tayo luluha. Hindi lamang yan. Ang pinakamagandang mensahe na ating matatanggap o yung ating yung pinakamagandang matatanggap pala natin mga kapatid ay yung sa buhay na walang hanggan kay Kristo Yesus ay makakasama na natin siya magpasawalang hanggan. So, ibig sabihin po, we have nothing to fear, we have nothing to worry. All we need to do is to really surrender ourselves to God. So, mga kapatid, mga kaibigan, sa pagtatapos, I just want to remind you, oh, ito pong pinag-aralan natin ngayon, there is a message of enlightenment, there is a message of encouragement, and there is a message of eternal life. So, mga kapatid ko, mga kaibigan, sa lahat ng sumusubaybay ngayon, sa ating pag-alala sa mga mahal nating sa buhay na yumao, huwag po nating kalimutan, may pag-asa sa Panginoon. At tayo namang mga nabubuhay ngayon, isuko natin ang buhay natin sa Panginoon. Magtiwala tayo sa Kanyang pangako. Mismo ang ating Panginoon Yesu Kristo, nagtiwala sa Diyos, nagtiwala sa Ama. At ang nangyari po sa lahat ng Kanyang lakad, sa lahat ng Kanyang ginagawa, ay talagang siya ay nakafocus sa ating Panginoong Diyos. At alam po natin ang kwento na siya ay namatay at pagkatapos siya ay nabuhay na maguli. At kung anong naging karanasan ng ating Panginoon so Kristo na binuhay na maguli, magiging karanasan din ng mga nananampalataya sa Kanya. So mga kapatid, this is the best time to surrender ourselves to God. Inaniyang kita kaibigan, kapatid, let us recommit ourselves to God. Sa mga hindi pa po tumanggap sa ating Panginoon so Kristo, this is the best time i-accept natin siya. Sa mga may sakit, may mga karamdaman, may mga may pagsubok, tandaan po ninyo, may pag-asa sa ating mahal na Diyos. At sa lahat ng mga nananampalataya na, muli po nating patuloy na isuko ang ating buhay sa kanya. Pagpalain po kayo mga kaibigan ko, mga kapatid ko, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Muli po, naniyayang ko kayong patuloy na sumubaybay sa ating mga ginagawang pag-aaral na ito. Pagpalain po kayo na ating mahal na Diyos, yumuko po tayo para sa pagtatapos na panalangin. Maraming salamat mahal na Diyos. At muli po kaming pinalalahanan na tunay na may pag-asa sa aming Panginoon Kristo. So o mahal na Diyos, tunay po na kaming lahat ay nakaranas na mamatayan ng mga sa buhay at aming din pong narinig na posibleng darating ang panaw na kami rin naman ay haharap sa tinatawag po natin na kamatayan. Kaya naman, Mahal na Diyos, tulungan kami na isuko ang aming buhay sa inyo. Tulungan kami, Mahal na Diyos, na ang aming mga puso't isipan ay ituon namin sa inyo. At tulungan kami, Mahal na Diyos, na lagi na magmaniwala na kayo ang Diyos na nagmama sa aming kayong magpapabaya sa amin. At anumang pagsubok na pinagdadaanan ng mga kaibigan ko, mga kapatid ko, paalalahanan kami na sa aming Panginoon sa so Kristo, may kapayapa. Sa aming Panginoon sa so Kristo, may kaligayahan. Sa aming Panginoon sa so Kristo, may pag-asa. Sa aming Panginoon sa so Kristo, may buhay na walang hanggan. Maraming salamat po, pagpalayan niyo po ang lahat ng aking mga kaibigan, mga kapatid Maraming salamat, Mahal na Diyos, sa inyong anak na aming, na aming Panginoon Yesus Kristo na ibinigay ang kanyang buhay para sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po sa pangalan ni Yesus.